Hello everyone! So for today's video, lilinisin ko yung play area ng aking anak. So ito na yung ayos ng play area niya. Ayan, so uumpisahan ko ng maglinis. Lagi naglalaro ng tubig yung anak ko kaya naging ganyan yung sahig.
So, papatuyuin ko muna yung sahig bago ko ilagay yung playmat. So, ngayon naman magde-decorate ako for Christmas. Ayan, naka-decorate na ako ng konti. Hello everyone! So today, birthday ni Papa. Isusurprise namin si Papa. Ayun, kumakain na siya nung handa ni Papa. Yum yum! Cook, Mama.
Ipapakita ni Sena yung gift niya kay Papa. Ito yung gift ni Sena sa Papa niya. Nike Air Max 270 React. This one. Ayan. So, pauwi na si Papa. Inaantay lang namin. And, wait. Ipapakita ko yung dinesign namin. Ayan. Pero, hindi ko na malagay yung ibang balloon kasi ayaw ipalagay ni Sena. Where is your hat? Your hat. Oh, this. Wait. Siyempre, may pahat si Sena. So, ngayon naantayin na lang namin si Papa. Yay! Happy birthday, Papa! Happy birthday. So, ito yung niluto ko para kay Papa. Ayan, yung handa niya. Chicken wings and pancit. Tapos may salad. Ayan. May cake na si Papa. Shh! May cake na si Papa. Ayan. Happy birthday, Papa! Happy birthday, Papa! Happy birthday, Papa! Give your gift! Dali! To Papa from Sena. What is Sena? Go. Off, not happy. Happy, happy. Thank you. So, after 2 days, natuyo na yung sahig and nilagay ko na yung playmat. Ayan, tuwang-tuwa na si Say ng kulit. So that's it for today's video. Sana nag-enjoy kayo. Thank you for watching! Bye!